tulungin kay kanyang 5 mo. Positive, yahin natin yung brown eh. Basta rin positive, bandaran lahat naman. Ay. Dito. Bandaran yun. Yan yung 5. Hey! Saksakan yung blower niya. Yung instalasyon mo na eh. Punta ka na. Kaya saksak niya yung pang-blower. Okay. Ha? Okay. Ano mo na? Itong blower mo, sasaksakin yun naman siya. Yan yung sarap. Ha? Ano ba? Kahit ka na kayo kata, kaya Christmas. Ha? Yan yung Ngayon ka, gumitan. Yung pang-blower. Parang kawa-kawain. Ito niya. Ay. Dahil niya ka rin. Ikaw na yung negative mo na eh. Ha? Oo. Pagkaya yung negative. Pagkaya, makamamili na ako. Ang panis ko niya. Sige, pareho na lang ako.
Ini ya. Bahay na nakabit. Dalawa niya kaya ba po? Okay. Ito yung nakita, ala yata. Ha? Sino magkabado?
Lampas. Ano na ba? Tapos ka tumigas. Napakali ah. Ayan. Labas.